Awitin. Ugitin. Yes naman. Isa mo, ikaw mo. Video, naka-video. Ay, video na. Naka-video. Shake, shake. Bagong t-shirt. Go. May pauwi. Liga. Ang mo naman. Tututong sa amin. Desuntungan. Yan, si Dito Angko. Kaya mo naman. Kaya mo naman. Yes. Kaya mo naman. Tarantado kaya. Kaya mo sa akin ko yan. Hindi. Video ka. Video na, yan na. Isa sa'yo. Ayan na. Dahil na ang bumpay. Ayan na, ayan na. Marap na. Boss, sabayan ka. Mami, gagawin ano kay Kuya Oji yan. Kay Kuya Oji yan. Leto to naman ito. Paligid tayo. Alam, parang kita-kita ka sa buwan eh. Gusto mong similo ka ba? Sa'yo na ulit. Walang matanaw. Hindi, baka gusto mong similo ka ba? Oo, mag-uungan mo ba?